Pakawalan niyo siya. Pinsan ko siya. Wala siyang kinalaman sa pagsalakay ng mga militar. Wika ni Lourdes. Laking gulat ni Noel dahil ang alam niya ay itinali niya ito sa loob ng isang yungib. At agad siyang nilapitan ni Lourdes upang kalagan. Noel, anong ginagawa mo dito? Bakit ka pumunta sa kampo? Alalang tanong ni Lourdes. Nag-aalala ako sa iyo, Lourdes. Baka mapano ka? Ikaw na lang ang natitira kong kamag-anak. Tugon nito. Pagkatapos nilang mag-usap ay sinabihan ni Lourdes si Noel na umalis na sa lugar na yon. Dahil kapag nakita pa siya ng iba nilang mga kasama, ay baka patayin siya ng mga ito. Sinunod naman ni Noel ang sinabi ng kanyang pinsan. Wala na siyang pupuntahan kaya minabuti niyang magtago na lamang sa loob ng kagubatan. Sa isang yungib na nirahan si Noel at sa mahabang panahon ay tanging sa kalikasan siya umaasa ng kanyang pagkain at sa tulong ni Aldo ay nagawa niyang mamuhay sa mga panahong yon nang wala siyang ginawa kung hindi ang mag-aral tungkol sa hawak niyang gamit. At lahat ng ito ay itinuro sa kanya ni Aldo. Alam mo ba ang dahilan kung bakit kailangan namin ang isang karapat-dapat na tao upang gumamit ng mutya? Tanong ni Aldo. Isang araw habang nagbabasa ng mga kasulatan si Noel. Yun din ang gusto kong malaman, kaibigan. Maaari mo bang sabihin sa akin ang dahilan? Tugon ni Noel. Sige, hayaan mong isalaysay ko sa iyo ang totoong dahilan. Kaming mga diwata na nangangalaga ng mutyang yan ay pinagbawalang gamitin ang kapangyarihan sa kadahilanang ang huling gumamit ng kapangyarihan ng mutya ay siyang naging dahilan ng pagkasira ng aming mundo. Simula nang talunin ng aking ama ang unang hari, ay nagkaroon ng kapayapaan sa mundo namin. Ngunit kahit na napaslang ni ama ang unang hari, hindi namin napigilan ang kanyang mga kampon na maghasik ng kasamaan sa aming mundo. Nagtuloy ang kanilang paghahanap sa mutya sa pagnanais na pagharian ang aming mundo at wasakin ang mundo ng mga tao. At itong digmaang ito ang siyang unang tanda na naghahari na din sila sa mundong ito. Ang kasakiman ng tao at ang mga maling paniniwala. Idagdag mo pa ang mga kapalaluhan ng bawat isa na nasa inyong mga pamunuan. Ito ang lalong nagbibigay ng lakas sa mga masasamang engkanto upang lalong maghari sa mundo ninyo. At kung bakit ang isang kagaya mo ang may hawak ng mutya, yun ay sa kadahilanang kapag naging isa kayo ng mutya, ay maaari mong tawirin ang mundo namin at ang mundo ninyo ng walang kahirap-hirap. Dahil mula sa mundo namin ay may ipagkakaloob sa iyong isang sandata na makakatalo sa kadiliman. Sa madaling sabi ni Noel, kailangan namin ang tulong mo. Pagpapaliwanag ni Aldo. At inaya niya ito na tumawid sa kanilang mundo upang makuha ang sandatang sinasabi nito. Handa na ako, Aldo. Kailangan ng wakasan ng kasamaan. At wala naman ang mawawala sa akin eh. Kapag nagtagumpay ako, magkakaroon na ng kapayapaan sa parehong mundo. Wika ni Noel sa kaibigan. Matapos ang kanilang pag-uusap, ay inilapat ni Aldo ang kanyang kamay sa isang malaking puno at tila hinawi niya ito. Dahilan para lumitaw ang lagusan papunta sa kanilang mundo. Minsan nang nakapunta si Noel sa lugar na ito, ngunit hindi naman siya nagtagal.
Pero sa pagkakataong ito, ay maaaring taon ang itagal niya sa loob ng mundong yon. Nakita ni Noel ang kanyang sariling naglalakad sa isang daan na tumutugpa sa isang napakalaking kastilyo na gawa sa mga buhay na puno. Pagdating nila sa tapat ng tarangkahan, napaatras si Noel dahil sa nakita niya ang mga bantay ng tarangkahang yon. 2 malalaking mga higante na ang katawan ay tila gawa sa kahoy. 4 ang mga kamay ng mga ito at sa bawat kamay ay may mga sandata silang hawak. Napatigil si Noel dahil sa takot. Aldo, nakakatakot naman ang mga yan. Huwag na lang kaya tayo tumuloy. Baka mapisa tayo kapag inapakan tayo ng mga yan eh. Takot na wika ni Noel. At ngayon ka pa talaga natakot? Huwag kang mag-alala. Mga bantay sila ng tarangkahan. At sa likod ng tarangkahang yan ay ang aking tahanan. Halika na. Anyaya nito kay Noel. Itinaas ni Aldo ang kanyang kamay na parang binabati ang 2 higanteng nagbabantay sa tarangkahan. Agad namang itinulak ng 2 higante ang mga pinto ng tarangkahan. Sumenya sila kay Aldo na pumasok na. At nang makapasok sila sa loob, walang paglagyan ang galak ni Noel at pagkamangha sa kanyang mga nakikita. Ang buong paligid ay gawa sa purong ginto. Mga haligi, upuan, maging ang mga sandata ng mga kawal na nakatayo sa magkabilang gilid ng buluwagan. Kahit ang mga baluti ng mga ito ay masasabing gawa din sa mamahaling uri ng bakal. Mas lalo pang namangha si Noel nang makita niya ang 2 usa na may gintong sungay. Aldo, sino ang mga yan? Pwede... Hindi na naituloy ni Noel ang kanyang sasabihin dahil hinila siya ni Aldo upang lumuhod. Maligayang pagbabalik, anak. At sa'yo din, Noel. Ikinalulugod ko ang iyong pagbisita sa aming mundo. Wika ng isang pamilyar na boses ng babae. Ikaw pala ang taong pinili ng mutya ng bulalakaw. Isang karangalan ang masumpungan ka. Wika naman ng isang boses ng lalaki. Noel, huwag mo silang tititigan sa kanilang mga mata. Sila ang hari at reyna ng mga tagtungon. Sila ang mga magulang ko. Napatingin si Noel sa kanyang kaibigan dahil nagulat ito sa mga sinabi ni Aldo. Alam niyang isang prinsipe si Aldo, pero hindi niya akalaing mula pala sa mataas na angkan ng mga diwata itong kaibigan niya. Konting kaalaman lamang tungkol sa mga tagdungon. Ang mga tagdungon ay mga diwatang nangangalaga ng mga magsasaka. Nakikisalamuha sila sa mga tao sa anyong kagaya ng isang gintong usa o gintong baka. Paminsan-minsan ay kalabaw. Ang mga tagdungon din ang nagbibigay ng kaganahan sa isang lupain. Lalo na kung nakita nilang karapat-dapat ang taong nagmamay-ari nito. Balik tayo sa kwento. Pinatayo ng babae si Noel at pinalapit niya ito sa kanya. Iangat mo ang iyong mga mata, Noel. Nais kong makita ang noon ay paslit na may mabuting kalooban. Wika ng babae. Nanlaki ang mga mata ni Noel kasi yun yung babaeng bumili ng lahat ng kanilang paninda. Natatandaan po kita. Ikaw yung babae sa pamilihan.
Hindi ako maaaring magkamali. Ikaw yun eh. Mautal-utal na wika ni Noel sa babae. Mahal kong ina, patawad at ngayon ko lamang dinala dito si Noel. Medyo natagalan kasi ang paghahanap niya sa kanyang sarili. Biglang singit ni Aldo na noon ay palapit na din sa kinaroroonan nila Noel. Agad ding ipinag-utos ng reyna na ipaghanda ng makakain sila Noel. At inutusan din sila ng reyna na magsiligo at magpalit ng kasuotan dahil sa nanglilimahid na ang mga ito. Pagkatapos magbihis, ay agad na silang tumungo sa silid kainan ng palasyo. Namangha si Noel at nasabi na lamang niya sa kanyang sarili, ang silid kainan na ito, halos kasing lawak na ng lupaing pinagtataniman namin ah. At habang naglalakad ay iniikot niya ang kanyang paningin. Nang bigla na lamang siyang nakarinig ng isang maliit na boses na umaray. Tumingin ka naman sa dinaraanan mo! Hindi lang ikaw narito sa lugar na to! Wika ng isang maliit na boses. Hinanap ni Noel kung saan nagmula ang tinig. Napayuko siya nang biglang may naramdaman siyang tila pumitik sa kanyang paa. Isang maliit na tao na nakasuot ng sombrero na gawa sa ginit ng nyog. Paumanhin kung nasagi kita. Hindi ko sinasadya. Paghingi ng tawad sa maliit na nilalang. Walang anuman. Maupo ka na't mamaya lang ay darating na ang hari at reyna. Para wala ka ng iba pang maapakan. Tugon nito sa kanya. Maya-maya lamang ay pumasok na si Aldo na nakasuot ng isang magarang baluti na animoy gawa sa ginto. May suot pa din itong korona na gawa sa mga sangkap ng kahoy. Agad nitong binati si Noel. Bagay sa iyo ang iyong kasuotan, Noel. Hindi na mapaghahalata ang galing ka sa mundo ng mga tao. Wika nito. At agad namang tiningnan ni Noel ang kanyang kasuotan. Nakasuot siya ng isang mahabang damit na gawa sa malambot na sutla. At sa kanyang magkabilang braso ay may nakasuot na gintong pulseras. Totoo ang sinabi ni Aldo, Noel. Hindi ka na mukhang pangkaraniwang tao. Wika naman ng inang reyna ni Aldo. Hindi pa kami nakakapagpakilala ng lubos sa iyo, Noel. Ako si Haring Agsam, ang hari ng mga tagdungon. At ito naman ang aking asawa, si Reyna Elisa. Pagpapakilala ng hari, na ipinagtaka naman ni Noel. Mawalang galang na ho, mahal na hari. Ang asawa niyo po ba ay mula sa mundo naming mga tao? Takang tanong nito sa hari na agad namang tumugon ng malakas na pagtawa. Oo, Noel. Tama ang iyong winika. Si Elisa ay isang pangkaraniwang tao noon. Ang totoo, siya ang kauna-unahang tagapangalaga ng mutya na nasa katawan mo. At dahil sa nagampanan niya ang kanyang dapat gawin, ay pinagkalooban siya ng mutya ng kapangyarihang maging isa sa amin. At heto na siya ngayon, bilang aking asawa at ina ni Aldo. Pagpapaliwanag ng hari. Napatingin naman si Noel kay Aldo at napangiti. Kaya pala nakakatawid silang dalawa sa mundo namin dahil si Aldo ay kalahating tao at kalahating diwata. At si Reyna Elisa naman ay isinilang na tao. Wika ni Noel na parang batang namamangha. Tama ka, Noel. Ang tawag kay Aldo ay tagum o hindi purong dugo. At ang mga kagaya niya
ay maaaring mabuhay sa mundo ng mga tao nang hindi nawawala ang kanyang kapangyarihan. Pagpapaliwanag ng ina ni Aldo. At ayon dito, ang mga tagdungon ay hindi maaaring magtagal sa mundo ng mga tao dahil matutunaw ang kanilang katawang diwata. Isang bagay na lubhang ikinamangha ni Noel. At dahil dito, napakaraming katanungan ang namuo sa kanyang isipan. Mga bagay na, paano siyang makakatagal sa mundong yon? Anong mga kaugnayan ng tagdungon sa kanya? At ang pinakamalaking tanong sa isipan ni Noel ay bakit siya ang napiling mangalaga ng isang makapangyarihang mutya? Sa kabila ng kanyang mga katanungan, ay pinili na lamang ni Noel na manahimik dahil alam niya sa pagtagal niya sa lugar na yon ay unti-unti niyang mauunawaan ang mga bagay tungkol sa kung ano ba talaga ang kanyang misyon na dapat gampanan. Matapos ang hapunan na yon, ay agad nang nagpahinga si Noel. Iniisip pa din niya ang mga nangyari. Hindi kasi siya makapaniwala sa lahat ng mga nasasaksihan niya. At ang kapayapaan ng isipan na noon lamang niya muling naranasan sa loob ng mahabang panahon. Kasi habang nagtatago si Noel, ay namuhay siyang may takot na baka isang araw ay bigla na lamang siyang makita ng mga taong naghahanap sa kanya. At habang nakahiga, ay hindi niya maiwasang maisip kung ano ang maaaring maganap sa digmaang kanyang kahaharapin. Ito ang naging laman ng kanyang isipan hanggang sa siya ay tuluyan ng nakatulog. Kinabukasan paggising niya ay agad siyang napadungaw sa bintana at lalo pa siyang namangha dahil sa ganda ng tanawin mula sa kanyang kinaroroonan. Napakaluntian ng paligid. Sa kabila ng mga nagtataasang mga gusali na gawa sa ginto, ay hindi maikakailang napapangalagaan ang kalikasan sa lugar na yon. At nang tumingin siya sa ibaba, ay nakita niyang kumakaway sa kanya si Aldo na nakasakay sa isang puting kabayo. Dali-dali siyang bumaba at binati niya ito. Magandang umaga, kaibigan. Buti naman at gising ka na. Halika, samahan mo ako. Dahil ngayong araw ay ipapakita ko sa iyo kung saan ang galing ang mutyang nasa katawan mo. Pagkasabi ni Aldo ng mga bagay na yon, ay agad namang huminto sa tapat ni Noel ang isang napakagandang itim na kabayo. Siya ang sasakyan mo papunta doon. Ngunit bago mo siya sakyan, ay kailangan mo muna siyang bigyan ng pangalan. Muling wika ni Aldo sa kanyang kaibigan. Sige Aldo, simula ngayon ay tatawagin kitang Landong, na ang ibig sabihin ay anino. Wika nito at agad sumakay sa likod ng kabayo. Maya-maya pa ay umalis na sila patungo sa loob ng kagubatan. Pansin ni Noel na habang papasok sila sa gubat, ay tila yumuyuko ang mga puno na animoy nagbibigay pugay sa kanilang dalawa. Aldo, napansin ko lang sa mga puno, parang nagbibigay sila ng pugay sa'yo. Wika nito sa kaibigan. Hindi, Noel. Hindi sila nagbibigay pugay sa akin. Kung hindi sa iyo, kaibigan. Nagagalak ang buong paligid dahil narito ka na sa aming mundo. Ang taong magliligtas sa mundo namin at mundo ng mga tao. Wika ni Aldo. Maya-maya pa ay huminto sila sa harap ng isang sirang gusali. Makikitang luma na ito dahil may mga baging na nakadikit sa mga haligi at pader ng gusaling yon. Naglakad sila papasok sa lumang gusali at sa di kalayuan ay may isang nakasaradong pinto.
Noel, ilapat mo ang iyong kamay sa pintong yan. Wika ni Aldo na agad namang sinunod ni Noel. Paglapat niya ng kanyang kamay, ay agad naramdaman ni Noel ang kakaibang enerhiyang dumadaloy sa kanyang kamay papunta sa kanyang dibdib. Laking gulat din ito nang biglang bumukas ang pintuang yon. Oh, halika na kaibigan. Pumasok na tayo nang makita mo ang lugar kung saan isinilang ang iyong mutya. Wika ni Aldo sa kaibigan. At nang makarating na sila sa loob, ay kusang nagliwanag ang buong silid. At sa bawat haligi nito, ay may mga rebulto ng mga nilalang. Naitanong ni Noel kay Aldo kung sino ang mga rebultong yun. Sila ang mga sinaunang hari ng aming mundo. Ang lugar na ito ay isang dambana. Wika ni Aldo. Maya-maya pa ay huminto sila sa pinakadulo ng silid at nakita ni Noel ang isang altar na gawa sa ginto. Nagkikinangan ang mga bato nito at sa itaas ng altar ay may isang figura ng ibon na tila iniukit sa dingding ng gusali. Ang rebulto na yon ay isang napakalaking ibon na may mahahabang mga buntot. Siya naman ang bulalakaw. Halika, hawakan mo siya at isasalaysay niya sa iyo ang buong kasaysayan ng mutyang hawak mo. Wika ni Aldo. At sa hindi malamang dahilan, hinawakan ni Noel ang rebulto. Paghawak niya rito, para siyang dinala sa ibang oras at panahon. Ipinakita sa kanya ang napakagandang paligid. Ito yung mga panahong hindi pa naitatatag ang bayan nila Aldo. Nakita niya ang mga nakatira dito na namumuhay ng tahimik. Hanggang sa isang araw, ay bigla na lamang nagdilim ang kalangitan at mula sa mga maiitim na ulap ay nagsibagsakan ang mga bola ng apoy. Natupok ang lahat ng madaanan at mabagsakan ng mga yon at binalot ng hinagpis ang buong pamayanan. Naglakad si Noel sa paligid ng bayan. Nakita niya ang mga bata, babae, matanda at mga kalalakihang binubuhat at iniiyakan ang kanilang mga yumaong mga kaanak. Isang napakalungkot na araw ang nasaksihan ni Noel. At mula sa dako kung saan sumisikat ang araw, ay lumitaw ang isang napakaliwanag na ibon na gawa sa apoy ang mga balahibo. Lumapit ito sa isang batang lalaki na may sungay ng usa. Napagtanto ni Noel na ang batang yon ay isa sa mga ninuno ni Aldo at narinig niyang kinakausap ng ibon ang bata. Nakikita din ni Noel ang pagtangis ng ibon. Hindi man maunawaan ni Noel ang kanilang mga sinasabi, ay nakikita naman ni Noel at nauunawaan ang mga nangyayari. Humihingi ng kapatawaran ang ibon sa nangyaring sakuna, na tila ba siya ang may kagagawan. At dahil napaka-inosente pa ng batang yon, pinatawad ng bata ang nilalang. At bilang patunay ng kanyang pagsisisi, ay may ipinagkaloob itong isang makinang na bato. At ang batong yon ay mula sa kanang mata ng ibon. Nahulog ito sa mga palad ng walang muwang na bata at nang mahawakan na niya ito, tila hinilang paabante ang oras at unti-unting ipinapakita kay Noel ang paglago ng sibilisasyon sa pamumuno ng pinakaunang hari ng mga tagtungon. Napagtanto ni Noel na mula sa abo ng pighati ay bumangon ang isang kaharian
na pinangangalagaan ng isang makapangyarihang nilalang. At sa tagpong iyon, nakita din ni Noel ang pagkaganid ng mga nilalang dahil sa paghahangad ng higit na kapangyarihan ay nagsimula sila ng isang rebelyon. Nagkaroon ng digmaan sa kaharian at alam ng unang hari kung ano ang punot dulo ng digmaang yon. At yon ay ang mutya mula sa mahiwagang ibon. Okay, gera na. Paabang na lang ako sa next part. Salamat.